Ang mga hinahanap nyo dyan, bossing? Ah, yung mga sira. Kaya po, nagre-reload ka ng tangsi doon sa patawagin namin niya, si Kwan. Ay, pabalik-baliktad po yan, hindi lang nyo maano. Mamaya slow motion ko sa video para makita niyo kung paano yung reload. Sa ngayon, hindi na may slow motion kasi ngay nagtatrabaho sila. Okay. Yung sapat lang na dami ng kailangan nila. Kasi pag dinamihan nila yung load ng ng tamsi, hindi kakasyahin dun sa maliit na mata. So binabase sa laki ng mata yung dami ng loop ng tamsi doon sa patawagin namin ay sikwan. Para saan yung lambat na yan, bossing? Yan ba'y pispan o baklad o ano? Sa cage. Ano mata niya? 22. Sa binit. Mga gaano kahaba yung ginagawa? Ilan di pa yan? 24 di pa. Mga 40 meters. Kung di pa kasi isang di pa isa't kalahating metro ano. Pagka isang ganyang kahit isang inyong nire-repair, mga ilang isang araw sa inyo pag dalawa kayo. Yan ba bago ninyo hayumahin, pinatanggal muna nyo yung taliptip? Hindi na, dahil malinis pa. Pag sobrang dami ng Pinapapaano ng may-ari. Magkano naman ang pakyaw ninyo? Per day. Magkano isang sa inyo? Sa 700? 400? Basta maghanap lang ng sira at hayumahin. Ang ginagawa ba yung hayuma ay patutos lang, yung parang inaano o pamata? Okay. May dalawa ko kasing uri ng pagkahayuma dito sa amin. Yung isa ay pamata. Yung mabilisan. Para bang binikis mo lang ng binikis yung lambat. Itong isa sususugin pa yung mata. Kung anong laki ng matang kanilang hinahayuma, kung 22 ang mata nun, iyon yung kanilang gagawin. Ang 22 kasi sinusukat sa per square inch. Kung hindi ako nagkakamali, ibig sabihin mayroong 22 mata sa isang square inch. Ito yung isang sira. Ganyan ka. Minsan may malaki dyan. Malalaki ang nahihirapan sila. Patagpi na yon. Lalo kung kinain ng daga ay takot na hirap yun. Ang isang mahirap pagka ang lambat ay nakatambak at naiwanan ng
ano ba tawag dito, ng pagkain o bulok. Babanatan nyo ng daga. Pag naman nalapat sa lupa, titirahin naman ang anay. So kaya madalas po ang mga lambat dito naka-hanger. Hindi puro sa tabi yan. Liberto yan eh. Ginagay. Basta nga may naiwan na. Basta may naiwan na pagkain. Ano yun? Nabenta ka sa amin? Dito na i-detail. Hanap sila ng sira kaya magkabila. So magkabila yung hanap nila ng lambat kasi sabayan sila kung maghanap ng butas. Hindi yan pwede mag-iwanan. So side by side siya. Kasi baka may malaktawan ay hayon. Sa gitna sila. Pagka yung isa ay walang makakita sa kabila, tatawid yan kaganyan. Tumawid siya sa gitna para makakita lang ng butas. Bossing, mabalik tayo doon sa mata ng lambat. Mentras maliit. Pag maliit ang mata, malaki ang number. Pag 22, malimit yung mata, madaming mata. So kapag bumaba ang number, lumalaki ang sukat ng mata. Okay. Kaya yung 1 inch po na tinatawag na yung diuno, yun po yung sukat ng 1 inch. Ibig sabihin 1 by 1 na mata ng yun yung isa lamang yung mata sa 1 inch. So mentras dumadami yung tumataas ang number, lumiliit yung mata. Ayun. So may tinatawag pa tayong may init o inet at saka B net, mga pang similya naman. Kailangan dito matalas ang mata yung nakakatusok. Pagbabosing, halimbawa nasa tubig na yan, nakalagay na sa fish pan o fish cage at may sira, hindi naman pwedeng iahon yun Okay, ibig sabihin binisita na rin at hinayom pagka naikabit na at nailubog sa tubig, lulubog din ang tao, sisisirin din pag bibisitahin. Laki balak tingnan na. Pag ganyan kalaka talaga takpi kasi matagal yan. Hindi na kaya yung ayuma. Hindi nakakagrado ang mata niya. Madalang ako makakita ng maghayuman Oo, madalang na madalang. Ito ba'y sahig na? Lunas na ba ito? Yung po lunas, yun yung nasa pinaka ilalim ng cage.
pinakalatag. Kumbaga sa kulambo, binaliktad lang siya. Yung ilalim ang ibabaw. Oo naman, kalahati ba ng mata? Kahirit, nagsisimula na silang magsamsam. Sabayan po ang ano niyan, sabayan yung pagsamsam para pag binalumbon. Batakmal ko! Malayo pang Semana Santa. Yan pala yung isa sa final kasi habang binabatak nito ibaba ng buwan, may nakikita pa. Bakit niyayapakan, bossing? Okay, para daw lumapat yung lambat at para madaling tiklupin. Parang damit din. Pagka nakasablaag yan, siguradong yan ay malaki ang balumbon. Okay. Ayan mga veterans na nagbabalumbon ng lambat. Ito pinakamagandang parte, yung pagbabalumbon. Wah, hoy.